Ang kwentong ito ay tunay na nangyari. Ako po si Robert. Narito po ako sa Cebu, sa may Camotes, kung saan naninirahan kasama ng pamilya ko. Sa Maynila ako ipinanganak at doon ko rin nakilala ang aking asawa. Noong una ay maayos naman ang buhay naming mag-asawa at dalawa naming mga anak. Pero noong nagsara ang kumpanyang pinapasukan ko, doon na kami nag-umpisang mahirapan ng asawa ko. May pera naman kaming naipon at may natanggap din akong separation pay mula sa nagsarang kumpanya at ginamit namin yung pangpuhunan sa maliit na karinderyang itinayo namin. Pero sa kasamaang palad ay hindi kami sinuwerteng palaguin at kalaunan ay nalugin na rin. Noon nagkasunod-sunod ang mga problema namin at nagkabaon-baon na rin kaming mag-asawa sa utang. Araw-araw naming naging problema ang kakainin namin sa buong araw at pati ang dalawang anak namin ay nahinto na rin sa pag-aaral. Bukod doon ay nangungupahan lang din kami ng bahay kaya pinaalis na rin kami ng may-ari gawa ng hindi na kami nakababayad ng renta. Dahil na rin sa kahirapan ng buhay, napilitan akong tanggapin ang alok ng isang malayong kamag-anak na maging tagapagbantay ng niyugan niya sa isang probinsya at iyon ay sa Dumalag sa bayan ng Capiz. Bagamat hindi ako pamilyar sa lugar na yon, ay nakipagsapalaran na rin kaming mag-asawa na tumira doon. Bukod kasi sa libre naman ng magiging pagtira namin doon, ay may matatanggap pa akong sweldo buwan-buwan. May kalawakan ng niyugang pagmamay-ari ng malayong kamag-anak ko. May katiwala siya sa negosyo niyang yon na tuwing anihan ng niyog ay pumupunta roon. Kumbaga, kami ang nagsilbing caretaker doon. Para madagdagan ng kita, tuwing anihan ng niyog ay sumasama ako sa mga taga-akyat ng puno ng niyog. Kalaunan, nagtanim kaming mag-asawa ng iba't ibang gulay sa paligid ng bahay namin at kapag pwede ng pitasin ay siya ko namang inilalako. Kahit papaano'y naging maayos ang buhay namin doon at paunti-unti ay nakapagtatabi kaming mag-asawa ng kaunting pera para sa pag-aaral ng dalawang anak namin sa susunod na pasukan. Hindi nagtagal ay nagkaroon na rin kami ng asawa ko ng ilang kakilala at kaibigan sa lugar na yon. Hanggang sa isang kakilala naming mag-asawa ang naghikayat sa akin na mag-alaga ng mga manok na tandang na panabong. Nang mga panahong kasing iyon, nauso ang patupada sa lugar namin at maraming magsasabong ang naghahanap o bumibili ng mga manok na panabong. Dahil may karanasan akong mag-alaga ng mga panabong na tandang, ay nahikayat ako sa sinabing iyon ng kakilala namin. Ang tatay ko kasi ay magsasabong din noon at marami rin kaming mga alagang manok na panabong. Kaya nang makumbinsi ko ang misis ko na mag-alaga ng mga tandang, ay nagpaalam muna ako sa may-ari ng lupang tinitirahan namin na kung maaari akong mag-alaga ng mga manok doon at pumayag naman ito. Gamit ang naipon naming pera ay bumili ako ng mga manok na patandang palang o yung tinatawag na bulaw para alagaan at sanayin. At kapag maaari ng isabak sa laban, ay siya ko nang ipinagbibili. At para namang nakikiayon sa amin ang swerte ng panahong yon, dahil naging maganda ang takbo ng muntikong negosyo, na ipagbibili ko ng may kataasan ng mga alaga kong panabong, kaya kalaunan na iparami rin ng parami iyon. Hindi na ako naglalako ng mga gulay at sumasama sa mga taga-akyat ng puno ng niyog. Tinutukan ko na lang ang pag-aalaga ng mga manok na panabong. Hanggang may isang lalaki ang kumausap sa akin
na kung maaari daw ay ipagbili ko na lang sa kanya ang lahat ng mga tandang na alaga ko at handa raw siyang doblehin ng presyong mapag-uusapan namin. Basta itigil ko na raw ang pag-aalaga ng mga manok na panabong at mag-isip na lang daw ako ng ibang negosyo. Labis ang pagtataka ko noon kung bakit inaalok niya ako ng ganoon. Dahil sa hindi pa naman kami gaanong matagal sa lugar na yon, kaya wala kaming ideyang mag-asawa kung sino ba ang lalaking yon at kung taga saan ba yon. Hanggang sa pagtatanong-tanong ko, ay may nakapagsabi sa akin na isa rin daw mananabong ang lalaking iyon at kagaya ko ay nag-aalaga rin daw ng mga panabong na tandang ang lalaki at cock farming daw talaga ang negosyo nito. Noon ko naunawaan na baka nakaapekto na ang munti kong pinagkakakitaan sa negosyo niya, kaya kinausap ako nito. Gayunpaman, hindi ako pumayag sa gustong mangyari ng lalaki at ipinagpatuloy ko ang pag-aalaga ng mga tandang. Habang lumalaon, ay parami na ng parami ang mga nagiging customer ko dahil naging maganda ang kalidad ng mga alaga kong tandang. Karamihan kasi rito ay madalas manalo sa laban. Kaya naman dinadayo na rin ang muntikong negosyo ng mga mananabong mula sa ibang lugar. Dahil sa naging maganda ang resulta ng muntikong negosyo, nakaipon na kami ng husto ng asawa ko na kung tutuusin ay sapat na para makabili kami ng maliit na lupa para magkaroon ng sariling tirahan. Pero dahil sa dinarayo ang pwesto kong yon ng mga parokyano, ay nanghinayang ako na umalis sa lugar na yon. Naisip ko na ipagpaliban na muna ang pagbili ng lupa at samantalahin na lang muna ang pagkakataong malakas pa ang pagbebenta ko ng mga panabong. May ilang buwan pa ang lumipas at bumalik muli ang lalaking kumausap sa akin noon at kagaya nung una, ay inalok ako ulit nito na bibili ng mga manok ko. Pero sa pagkakataong yon ay triple na ang presyong inaalok niya. Basta itigil ko lang daw ang pag-aalaga at pagbebenta ko ng mga ito. Kung tutuusin ay malaking halaga na rin ang inaalok sa akin ng lalaki. Sa itsura at postura nito ay nahuhulaan kong may sinasabi nga sa buhay yon at may kakayanang magbayad ng katulad sa halagang inaalok niya. Pero naisip ko rin, kung ganoon ito kadesperado na itigil ko ang muntikong negosyo, ibig lang sabihin nito ay nakakasira na ako sa negosyo niya at baka nga mas marami pa akong parokyano kesa sa kanya. Dahil doon, matigas kong tinanggihan ang gusto niyang mangyari. Naisip kong mas malaki pa ang kikitain ko sa pagbebenta ko ng mga manok kesa sa inaalok niyang halaga kung ipagpapatuloy ko ito. Hindi ko inaasahan na ikagagalit ng lalaki ang pagtanggi kong yon. Nagngangalit ang kanyang mga bagang na binantaan akong may hindi magandang mangyayari kapag nagmatigas ako sa gusto niya. At bago pa siya umalis, ay tinapunan pa niya ako ng nagbabaga niyang tingin. Nakaramdam ng kaba at takot ang asawa ko at tapos ang pangyayaring yon. Dahil doon, hinikayat niya akong bumili na ng sariling lupa namin at lumipat na lang ng matitirahan. Pero mas lalo akong nagmatigas. Ang sabi ko, hindi naman ako natatakot sa banta noon. Ilang linggo ang lumipas. Wala namang masamang nangyari kagaya ng banta ng lalaki sa akin. Sa halip, mas naging maganda pa ang takbo ng negosyo ko. Sa pagkakataong yon, ay naisipan ko na bumili na talaga ng kahit kapirasong lupa para paglagyan ng iba ko pang alagang mga tandang dahil bala ko ring dagdagan pa ang mga yon
at kumuha na lang ng magiging tagabantay roon. Pero isang pangyayari ang hindi ko inaasahan. Hindi ko alam kung anong oras na ng mga sandaling yon nang marinig kong parang nagkakaingay ang mga alaga kong manok. Babangon sana ako para tingnan ng mga ito. Pero parang napakabigat ng katawan ko at ang mga mata ko'y sadyang hindi ko magawang idilat at hinihila pa ng antok. Sa huli, mas nanaig sa akin ang labis pang antok, kaya hindi ko nagawang bumangon at ipinagpatuloy ko ang pagtulog. Kinabukasan gaya ng nakasanayan ko, maaga akong bumangon para intindihin ang mga alaga kong tandang. Pero laking gulat ko na lang nang tumambad sa mga mata ko ang mga luray-luray na katawan ng mga alaga kong manok. Napatakbo ako sa kinaroroonan ng mga kulungan at ganoon na lang ang panlalambot ko nang makita kong halos maubos ang mga iyon. Pawang mga patay na ang aking mga alaga. Ilan sa mga ito ay tanggal na ang mga ulo at wakwak ang tiyan. Malamang ay mabangis na hayop ang naligaw sa bakuran namin kagabi at ito ang salarin sa nangyari sa mga manok ko. Nang hinayang ako ng gusto sa laki ng nawala sa akin, ang ilan sa mga iyon ay halos kabibili ko lang. Mabuti na lang at may ilan pang natira. Iyon ay ang mga nakakulong sa mga kulungang pinasadya ko pa ang gawa. Kahit ganoon ang nangyari, hindi ako nawalan ng pag-asa. Bumili ako ulit ng mga bulaw para alagaan. At sa pagkakataong yon, nagpagawa ako ng dagdag na kulungan para lahat ay nakakulong na. Nag-alaga rin ako ng aso para may kakahol kapag may pumasok sa bakuran kong gabi. 1 linggo lang ang nakalipas. Muli na naman akong nakarinig ng pag-iingay ng mga manok. Maging ang alaga kong aso ay naririnig ko rin kumakahol. Tanda kong nagising ako noon mula sa pagkakatulog pero ewan ko ba dahil hindi ko magawang ibangon ang katawan ko at ang mga mata ko ay hindi ko maidilat. Ramdam ko rin ang sobrang antok dahilan para lalo akong tamarin sa pagbangon. Kinabukasan, muling tumambad sa akin ang mga alaga kong pawang mga patay na. At sa pagkakataong yon, talagang wala nang natira kahit isa. Pati ang mga kulungan ay nakapagtatakang nasira ang mga pinto. Hindi ko lubos maisip kung anong klaseng hayop ang lumapas sa mga alaga ko. Pati ang alaga kong aso ay hindi rin nun pinatawad. Wakwak ang tiyan nun at nakalabas ang mga bituka. Kinausap ako ng asawa ko na mag-isip na lang ng ibang pwedeng negosyo. Malaki na ang nalugi sa akin gawa ng mga pangyayari. Pero hindi pa rin ako nagpaawat. Malaki na ang puhunang nawawala sa akin at mahirap makipagsapalaran na mag-umpisa para sa ibang pagkakakitaan. Isa pa ay gamay ko na ang cock farming, kaya hindi na ako mahihirapang magpalago ulit nito. At dahil ako pa rin ang nasunod, ipinagpatuloy ko ang nakasanayan kong negosyo. Bumili ulit ako ng mga manok at 2 aso na ang inalagaan ko. May natira pa naman akong ilang mga tandang na nasa nabili kong lupa nakapwesto. Para makasigurong hindi mapepeste ng kung anong hayop ang mga manok ko, ay nagbabantay ako gabi-gabi. Ilang gabi naman ang nagdaan at wala namang namerwisyo pa sa aking mga manok. Pero isang gabi, muling bumalik ang kung anong pumipeste sa mga alaga kong manok. Patulog na sana ako noon nang maringgan kong parang nagkakagulo ang mga alaga ko. Panay ang putakan ng mga ito at pati ang mga aso'y walang tigil sa pagkakahulan.
Umaangil na para bang may kalaban. Matindi na ang nadarama kong antok ng mga oras na yon, pero pinilit ko talagang huwag makatulog. Gusto ko kasing matsyempohan ng hayop na lumalapas sa mga manok ko. Kinuha ko ang karit na ginagamit ko sa paggapas ng mga damo at dali-daling lumabas ng bahay. Dahan-dahan akong lumapit sa kinaroroonan ng kulungan ng mga tandang at pasimple munang nagkubli. Kailangan kong mahuli sa akto ang perwisyong hayop na yon at magkakaalaman kami. Nakahanda na ang matalim kong karit at hawak ko iyon ng mahigpit sa may bandang malapit sa may kulungan kung saan nakatali ang mga aso ko. Nakita ko ang isang nilalang na hindi ko mawari ang itsura noong una. Nakatalikod iyon at ang nakikita ko lang ay ang malapad nitong pakpak na parang sa isang paniki. Inakala kong isang higanting paniki iyon. Kikilos na sana ako mula sa pinagkukublihan para lapitan ito, pero bigla akong naunahan ng sindak nang bigla niyang inatake ang dalawang aso. Napabalik ako sa pinagtataguan ko at doon ko nakita kung paano niya pinatay ang mga ito. Gamit ang mismong kamay nito, hinawakan niya sa leeg ang isang aso at pinilipit iyon. Ganoon din ang ginawa niya sa isa pa. Nanlalaki ang mga mata ko nang bigla iyong humarap. Kawangis ng sa tao ang mukha nito, pero mabalasik ang mga mata at may matatalim na mga ngipin. Napasiksik ako ng husto sa pinagtataguan ko at nanginginig ang mga tuhod na napaupo. Patuloy ko pa ring tinatanaw ang nakakatakot na nilalang na yon habang sinisira ang pinto ng kulungan ng mga tandang. Sinamantala ko iyon at halos pagapang akong bumalik sa loob ng bahay. Tinabihan ko ang asawa ko sa higaan at doon ay nakiramdam. Buntis pa naman noon ang aking misis sa bunso naming anak. Hawak ko pa rin ang karit at naghihintay sa susunod na mangyayari. Rinig ko ang pagkakaingay ng mga manok, pero ang asawa ko'y nananatiling himbing sa pagkakatulog. Ilang sandali nang tumahimik ang paligid, pero saka lang ako nakahinga ng maluwag nang sumapit na ang umaga't maliwanag na. Nang bisitahin ko ang kulungan ng mga alaga kong tandang, kagaya ng dati, walang natira sa mga ito. Ilang sandali pa, dumating ang katiwala ko sa nabili kong lupa at ibinalitang may mabangis na hayop daw ang umatake sa mga manok na naroon. Hindi na ako nabigla sa narinig. Alam ko na kung ano ang salarin sa nangyaring yun. Ang tangi ko na lang nagawa ay magpatulong na ilibing ang luray-luray na katawan ng mga kaawa-awang manok. Nang araw ding yun ay tumawag ako sa kamag-anak kong may-ari ng lupang tinitirhan namin para magpaalam na aalis na kami roon. Matapos kong ikwento sa aking misis ang mga nasaksihan ko, nagpasya kaming bumalik na lang ulit ng Maynila. Total naman ay may natitira pa kaming ipon. Natatakot kasi akong muling bumalik ang nakatatakot na nilalang na yon, na ang hinala namin ay isang aswang at si misis at ang mga anak ko naman ang isunod na biktimahin. Bago kami umalis sa Dumalag, ipinagbilin ko na lang sa isang kakilala ang lupa kong nabili roon at siya na ang bahalang ibenta iyon. Nang linggo ring yun ay nagpamaynila kami at muling nakipagsapalaran dito. Gamit ang natitira naming pera ay nangupahan muna kami at ang iba pang natira ay ipinuhunan ulit namin sa pagtitinda ng mga saging. Sa unay sadyang mahirap,
pero mas gugustuhin ko na yon kesa makipaglaban sa isang aswang. Matapos ang ilang buwan ay naibenta na rin ang lupa namin sa Dumalag. Ayon sa pinagbilinan ko nito, isang lalaki raw na ang negosyo ay cock farming din ang nakabili nito. Noon ko naalala ang lalaking kumausap sa akin at pilit na binibili ang mga manok ko at nagbanta ng may masamang mangyayari kung hindi ko ititigil ang pag-aalaga ng mga panabong na manok. Naisip ko kung may kinalaman kaya ito sa aswang na umatake sa mga alaga ko. Kung meron man ay mabuti na ring nakaalis na kami roon. Hindi man ganoon kalaki ang kitaan sa bago naming negosyo, ay nagpapasalamat pa rin kami dahil hindi naman kami nalulugi. Ayos lang na mamuhay ng simple basta ligtas ang pamilya ko sa anumang panganib. Hindi ko na rin naisipang mag-alaga pa ulit ng mga panabong na manok. Ni ang humawak ng mga ito'y hindi ko na ginawa. Maraming salamat sa paglalaan ng oras sa aking kwento. Nawa ay magpatuloy pa ang channel nyo.